nung nag 1,000 bananas, naisipan niyang palagi nang mag-LS, kaya lumabas ako one Sunday. Bumili ako ng kunting mga gadget, kaya yung mga magagamit sa pag-vlog. Nag-start si Lolang nag-invest konti para sa etos na vlogging. Nag-order ako sa Lazada ng nabili ko ganito. Yung kasi nahihirapan ako sa mga maliliit na font ng cellphone. Saka naisip kong bumili ng ganito. Enlarged screen mobile. Sabi niya. Enlarged screen mobile phone. Para lalaki yung tinitignan ko sa cellphone. Yung mga salita. Ganyan. Ganyan na ang Lola. Na mag-vlog. Mahirapan tumingin sa maliliit na bagay. Kaya ito siya. Ilalagay mo dito tapos alam nyo na yung enlarger. Kahit may salamin tayo. Maliliit pa rin. Tapos ito pa. Inom lang ito sa Lazada. Yung dito ano siya mini tripod yung ganito tripod siya mini tripod para maitayo yung yung cellphone habang nag-vlog. Saka bumili ako ng ganito. I-vlog mo nandyan na lahat yung mga kailangan i-saksak. Tapos ito yung pinakaanong binili ko. Yung ring light. Ito yung stand niya. Stand ng ring light. Saka ito siya. Magre-ring light din daw si Lola. Yan, symbol natin para may magamit sa pictures na vlog or pag live stream. Hindi na nanawit yung kamay ni Lola. Bawa ng camera. Ganito siya guys. Ayun. Para maitayo, bubukas siya. Oo. Ganun pala siya.